Good morning mga kaayat. So, ayan. Papunta po kami ngayon sa bukid dahil magtatanim kami ng kamote. Magpapatanim pala. So, ang kasama ko ngayong araw na to ay si Lenlen. Kaway! Apple, kaway. Ayan. Yan, bukid na yan. Bukid na yan mga kaayat. Dati itong daan na to, hindi siya sementado. Ngayon, ini-improve na siya. Tama ba? Tama ba yung sentence ko? Ini-improve na siya. Ayan, makikita nyo, sementado na. Pero hanggang doon lang siya mga kaayat. Dito, rough road na siya. Ayan, tingnan nyo mga kaayat, ang ganda. Ang ganda rito. Ayan. Sobrang ganda. Mahaba pa yung lalakarin namin. Kailangan naming maaga makarating doon dahil magluluto kami ng pagkain ng magtatanim sa bukid namin. Magtatanim ng kamote. Kasi nga sabi ni Papa, mga alas 8, alas 9, baka matapos na sila. So, magluluto na kami ng early lunch ng mga magtatanim. Ayan o. Ang daming papaya mga kaya. So, ikaw Linlen, ano yung pinaka memorable mo dito sa bukid? Ha? Oo, mga kayat. Mga bata kasi kami. Wala kasi yung kapatid kong lalaki, si Tukeng. Maliit pa lang si Lenlen noon, mga elementarya pa lang siya. Tapos kami ng kuya niya, nasa high school na. Lagi namin siyang tinatakot dito. May multo, ganyan. Tapos tatakbuhan namin. A few inches later. Yan, nandito na po kami sa bukid. At yan, kung makikita nyo, nagsimula na silang nagtanim ng kamote. Ayun, si Papa yung naka-blue. Siya yung naglalagay ng mga kamote. Katulad nito. Dito niya lang nilalagay. Ayan. Sa mga tambak. Bago sila nagtanim, nagsabog muna ng abono si Papa. Yan. Kung makikita nyo, yan, yung mga puti na yan. Ito. Yan. Complete ang isinabog ni Papa dito sa tatam ng kamote. Pupunta natin si Uncle Docs. Konting trivia. Yan, tago mo ka. May baka gisabihin ko. Ayan, ganyan sila magtanim ng kamote, mga kaayat. Ayan. Puro mamagaling. Puro magagaling. Mga eksperto. Sa pagtatanim ng kamote. Ayan. Yan lang, ibabaon lang nila tapos Gagaburan ng daga. Oh, gagaburan ng daga. Tatabunan ng lupa. Ayun. Yan, si Uncle Docs. At ito naman, punta naman tayo dito. Ayan, starring starring Uncle Mario. Hello, ayan si Uncle Mario. Ayan, ganyan naman siya. Ganyan naman siya magtanim. Itong magtanim ba raw? Kaliwa kanan. Ito, kapag nagtanim ka ng kamote, ganito rin. At yun naman si Uncle
Cardo. Uncle Cardo. Pinsan si papa ko. Oh, yan, pinsan ni Papa. Ayan. Sa kanya nakuha yung ano, itong kamote. Oo, sinanim. Yung mga itatanim ni Papa. Ayan, tapos anak niya si Richard. Ayun. Richard Gomez. Richard Gomez daw. Ayan, maaga pa lang mga kaayat, nag-start na silang magtanim. Gising na sila. Ganyan talaga ang buhay bukid. Nung si kami nga ubeng, kat nagmet pay laturog na. Isuda, griringda tinasapan. Alas 4 pay lang ka nakariingdan, agkapidan. Si kami ka met pay ti. Kakatayan be, nyang ka. Mahirap magbukid-bukid. Oo, pahirap talaga. Kaya kayo, magsikap kayo. Para hindi kayo ganitong magbukid-bukid. Ito, madumi-dumi ng mga kamay namin. Amoy lupa. Amoy lupa. Kahit amoy lupa, marangal naman. Oo, Marangal. Kung walang magsasaka, walang magtatanim ng mga gulay, walang makakain. ito lang talbos ng kamuti kakain namin. Oo. Ito, yung talbos. Puso ng bugo. So ayan si Papa, agabalayan. Tatay ng aking ipag na si Julie. Makakasama natin ngayon sa pagtatanim. Bali sila lang magtatanim, kami magluluto kami ng mga kain nila. Meanwhile, Ayan mga kaayat, bagong bisita si Auntie Erbs. Siya ang nagluluto ng, siya yung nakatoka na magluto ng bunggo. Ayan. Munggo na may kamatis. Ayan, kita nyo naman. Nung pagluto ng kamatis, lagay na ng chicken. Sige, O yan, tapos na. Tapos, ayun naman mga kaayat, nagluluto naman ng kanin doon. Ayan. Nirarasyon namin makapagluto para pagkatapos nilang magtanim, kakain na lang sila. Ayan. Ayan o guys. Ilang ano na lang. Baka mamaya mga alas 9 matapos na sila sa pagtatanim. Bali, 6 na sila nagtatanim mga kaayat. Nahuli si Tatay Rumi. Si Papa tumutulong na sa pagtatanim para matapos na kaagad yung trabaho nila at na makapagpahinga. Kasi nga kapag naabutan sila ng sobrang init ng araw, syempre nakakapagod na magtanim, tapos sobrang init pa, nakaka-drain ng energy. Tapos ganyan no, nakakauhaw. Nagdala kami ng tubig na nilagyan namin ng yelo para sakaling nauuhaw sila, ayan, may tubig dito. So ayan guys, sabi nga nila kapag may tiyaga, may nilaga. Ayan. Kung may tanim, may aanihin. May tinanim, may nanakawin. Oh, tinanim daw may nanakawin daw. Loko ka. Ayan o guys. Sobrang ano na. Ayan. Mainit na. Ayan, kung makikita nyo yan. Naabutan na sila ng init. meanwhile,
Iiwan muna namin si Auntie Ibang na nagluluto ng pagkain. Bali, nakaluto naman na kami. Kanin na lang yung luluto. At ngayon, mangunguha naman kami ng bunga ng malunggay. Dito kay nanay. Nagpakada kayo. Magpapaalam na lang daw kami sa puno ng, puno ng malunggay. Gikot tayo man ay. Ako lang mong layawat eh. Bagsak ko di bangin natin. Bursak ko, diba? Alam niya ate na yun. Ate. Bangin natin yun ate. Pinaramanan na ito. Ha? Pinaramanan. Ha? Pinaramanan. Ata? Ate? Ayun. Pinaramanan na ito. Niniwala ko. Pakada kayo. Ako! Ako! Medyo mga lang. Pakada tayo kinitatay. Yan, nakadubungan na dito naman. Diyan, basi lang ka na. Nakadubungan na. Ayan, tinan niyo mga kaayat. Oh, ang daming bunga nung ano. Sampalok. Sampalok nila, tatay. Walang tao rito. Pero andun si Tatay Rumi sa isa siya sa mga nagtatanim ng kamote. Doon na kami magpapaalam. So ngayon magpapaalam lang muna kami doon sa puno ng malunggay. Ayun, andun si Apple. Ayan. Siya na yung kumukuha. Hindi nalulumag. Gusto atan? Dikit ang ulit. Go Apple. Lakat tarata ni Tatay Rumin na eh. Bukan ko. Sa atan, gusto siguro. Sa atan, Apple. Nagbaliwan natin kalapaw din niya. Stone, alam mo ito yun. Amihan. Ayan, ito yung mga nakuha niya. Idadagdag namin sa ulam namin dahil marami kaming kakain ngayon. So tara na kasi mainit na. Ito na nga. Lakot ta, tingnan nyo, magnanakaw kami. Magnanakaw, Tres Marias na magnanakaw. Charot. Ngayon, nagdigamak. Wow! Sino na nga lang ni Apple? Ang lakot Apple. Kamang pakada kanya na itatay. Ay, dinaalat tayo sa agat ko yan. Yun. Umot sa dita di kwa? Lolo sa poron. Di manggana. Ala yan mga kaayat, ang dami na namin hiningi. Puro kami hingi. Digit ko pamilya. Kapamilya ka na. Yung kapamilya ni datatay. Ayun o, tingnan nyo guys. Yung mais na yon. Kung maalala nyo, nasa mga video ko yan. Tingnan nyo, lalaki na nila. Ang bilis nila lumaki. Mas matangkad pa sa'yo. Matangkad pa kaysa sa akin. Bitag pa isoy.
malapit na silang matapos mga kaayat sa pagtatanim. Ayan. Bale, nakaluto na kami mga kaayat. Ito yung mga ulam ng mga magtatanim. Ito, munggo. Kanin, tingnan nyo, kanin. Sulog na kanin mga kaayat. Napabayaan. Yun. Tapos ito. Anong tawag na dito? Upo. Na maikuros mga kaayat. Tapos ito. Bale, natatakam kasi ako. Kaya ito. Nagluto din kami ng malunggay na may kamatis. Sarap. Sarap niyan mga kaayat. Pasensya na sa ingay mga kaayat dahil nga sa sobrang init ng panahon ngayon mga kaayat, natutuyo yung lupa. So karamihan dito na magsasaka ngayon mga kaayat, nagpapatubig sila. At ayun, makikita nyo yan. Dahil nga natutuyo na yung mga tanim. Kung hindi mo naman papatubigan, mamamatay yung mga tanim. Kaya dapat dito sa bukid alisto ka kung gusto mong marami kang maani. Ayan. So habang nagtatanim pa sila, kami naman mga kaayat, magtatanim din kami ng kamatis. Bale itong seedlings na to, ito itinanim ko lang yung kamatis na nabubulok dun sa may mga halaman ko. Kaya inuwi ko dito sa bukid para itanim namin. Ayan. Kasi nga mahal na yung mga gulay ngayon mga kaayat. Kailangan mo magtanim ng mga gulay para meron kang aanihin at nang may makain, may maulam. Ayan. At ito yung mga sili na naiwan nung nagtanim kami ng sili. Bali ito, pwede na siyang itanim, pero ito nga, aantayin mo nang lumaki ito kunti. Itong nasa kabila para sabay-sabay nang maitanim. Naghuhukay na siya, nagkukultivate para maitanim na namin yung kamatis. Ayan. So ayan, tanim na tayo, tanim na. Ito naman bell pepper. Tinapon ko lang dun sa may aking halaman. At ayun, tumubo naman. Ito na siya ngayon. At ang alam ko may bulaklak na ito eh. Yung isa. Ayun o. Ayun o, may bulaklak na siya. Ayan, so tanim muna. Tanim muna tayo guys.
silang matapos magtanim. Ayan po. Ayan guys, pwede pa siya. Singit-singit na lang natin mga kaayat kasi wala tayong tataniman na maganda kasi kung ilalagay namin dun sa labas ng net, kakainin ng mga kambing. Kakainin ng mga kalding. Kalding, grabe. Kakainin ng mga kambing kaya dito muna. Singit-singit ko na lang dito sa pagitan ng mga to. Bugas pa yun natin. Atin natin. Labyag. Napaslan niya eh. Okay. Ada anak natin ababan. Okay. Aba. Excited lang karo dyan. Nang pinag-umapay lang. Oh no! Ayan mga kaayat, kaya dito namin itinanim. Kasi laging nagdidilig si Papa dito. Dinidiligan niya lagi itong punla. Siyempre may raman mutun pati dagitoy kwa, dagitoy kamatis. Ilalagay sana namin banda doon. Doon sa may lilim ng bayabas. Pero marami ng maraming mga insektong puti. Matetepok to, masisira. Sayang lang yung effort na nagtanim. Then, yan, ganyan lang kadali mga kaayat magtanim. Para kapag magluluto, meron kang pagkukunan ng pang-ulam. So ayan mga kaayat, mag-aatang. Ito mga kaayat. Ilalagay natin dun sa may gitna. O kahit dyan lang ang mga kaayat para sa masaganang ani. Hindi ako sure mga kaayat. Yan. At syempre may tubig din. Syempre kakain ka na nga lang, wala ka pang tubig eh. Nakutsara na. Ah? Nakutsara na. Magay na po mga kayon. Bigyan nyo kami ng masaganang ani. Pagbungaan nyo, ado datoy apo. Pagbagasan. Pagbagasan nyo, dagito kamuto ni apo. Ayan. Datay. Ay, wala tatay. Nangalang kami gayam si Marunggay yung tatay. Ay, tatay. Basurutan pa ilahan mo niya gawin. Basurutan ti bagbag ko. Kaya nagkulay yung pagpagkaw. Ako magisusan. Sila muna yung kakain mga kaayat bago kami. Pag natapos silang kumain mga kaayat, saka lang kami kakain. Ayan, ito yung mga pagkain. Ito yung
Ante, napanawan ni dati kwamne, dati inluto, naksat. Na? Di ba baga ako pingayo? Isugarap na di daw. Nalipatak ta, agmulmula kami ti kwa, kamatis. Ata na yung mga kaayat. Iliwundan to ka na, di ba? Kasi mamas na tatagan na matay, tutong ka na ta. Gagaling din sa kalsada. Mga kaayat, wala kaming upuan, kaya ayan, kanya-kanyang pwesto. Kung saan sila pwesto. Wala kasi kaming upuan dito. Nataw-taw man ang dito, gawin apaw. Antay? Ay. Ata dani, ayan yung mga nagtanim. Si Papa, si Uncle Cardo, si Richard, si Uncle Doke, si Apong Rome, si Uncle Mario, tsaka si Ninong Abel. Hindi natamnan lahat dahil nagkulang sa kamote, daw ng kamote. Yung mga itatanim na kamote. Si Papa na lang daw ang magtatanim. Bali, ano na lang, maliit lang naman na yung tatamnan ni Papa. Ito oh. Ayan oh, mga kaayat. Ito. Ayan oh. Ayan, maliit na lang yung tatamnan. Ang kagandahan dito, mga kaayat, dito sa pagtatanim ng kamote, 2 to 3 months. Pwede nang i-harvest. Tapos ano, maliit lang yung kapital na ilalabas mo dito. Kasi pag tinanim mo, ayan na lang, magpapatubig ka na lang. Antay mo na lang mamunga, magpapatubig. Optional kung ano, kung gusto mong sabugan ulit ng fertilizer. Ay, duyaw nga kamote. Duyaw ti unog na. Ayun guys, itong tinanim na kamote, yellow daw dun sa loob. Pag ano, mahal daw tong kamote na ito. Sana nga matsambahan, mga kaayat. Ayan, magpinsan sila ni Papa, si Uncle Cardo at saka si Papa. Ayan. Uncle naman ni Papa si Apong Rumi. Lakayan ni Katungangang. May matanda na. Matanda na talaga. Matanda pa rin na. Matanda na. Apay, manutawin yun, Uncle? 63. Ha? 63. 63. Si Papa pang 50. 52. Hindi mo lang magbuhat. Manungon yung magayang papang niya. Yan ang lakay kardang pulmulog. Sila kay Manuel siguro. Anya nga, kamusta nga ading ko? Mayat. Mayat. Ayun. Naiya siya sa camera, mga kaayat. Ayan, tapos na ata silang kumain, mga kaayat. Adupay ijay na adeng, adupay niya, mangka lang. Ayan. Ay, please, itong mga langaw na to, ang daming langaw, mga kaayat. Hindi namin alam kung paano tatanggalin yung mga langaw. Ayan. Ayan naman si Uncle Mario. Mayat, Uncle! Kain tayo. Kain daw. Wala tong. Ayan o. Daming manok. Palalakihin tapos kakainin. Gagawing tinola niya, Uncle Dox.
Manok yan ni Uncle Docs. Inyo ti subsubom di tanatale, narugit sa data. Baka dati samal nata. Masamal ka eh. O, ito yung ano, mga kaayat, ito yung sinabog na abono ni Papa, complete triple 14. Yan. Ay, nato yung lipstick mo, Natalay. Yung lipstick mo ay Radiante. Kapayag, lipstick kayo, ante? Ah, nato yung kumana ka na open makeup ko na. Ay, alilera ante. Ito mga kaayat, kukunin ko tong lipstick ko. Ito. Tano, bakit nilalagyan ng ganyan, ante? Ante-ante, nakunaga. Ante-anting daw. Kaya nilalagyan ng ganyan, lipstick sa noo ng bata. Nalipata mga tayo. Ayan. Pamahiin baga mga kaayat. Tayo kayo nga. Saan na rin? Makatay. Tayo kayo! Tangi-tangi nga! Nay! Na. Pagkulan na kita, nagkulang na kita pumuhay. Na mga tayo matan. Antay. Ayan. Panda ka na dumawag sila. Aligaran nante. So ayan mga kaayat. Si kami ti kwa. Mangan, sumublat nga mangan.
Ayan o. Taob ang kasirola at kaldero. Umiyak. Umiyak ang kaldero. Umiyak sa amin. Bali ito ang kalin. May naiwang pang kanin. Ayan, mahina sila sa kanin pero sa ulam. Sa ulam malakas. Ayan, naubos. Bali itong mga kanin, iuwi na lang sa bahay at yan na yung panggabihan namin mga kaayat. Kasi pag ng aking pamangkin, papakain ng manok. Ay, abam, daki yung manok. Tawagin mo. Kurr ko na. Kurr ko na nga. Yan, ante. Pakpakan na daji manok yung ante. Ta, dumawak ka nun eh. At ayan, mag-ano na kami, huhugas na. Ayan, magkakapatid yan, si Apple, si Natalie, tapos si Sarah Jane, yung hawak ni Uncle Doki. Ayan. Yan naman si Auntie Ibang, tsaka si Uncle Doki. Ayan, sila mag-asawa. Ayan. So ayan guys, later babalikan ko kayo mga guys. Maghuhugas muna kami ng plato. Sika Natalie, anong gusto mo paglaki mo? Fashion design. Bakit gusto mo ng fashion designer? Para maraming pera. Bakit ka magkakaroon ng maraming pera doon? Paano ka magkakaroon? Siyempre, pag-urlong na bakit? What? Mag-iipon. Mag-iipon. Parang gusto mong gumawa ng mga damit. Anong ginagawa ng fashion designer? Gagawin ng ganyan. Tapos, bakit gusto mo daw ng maraming pera? Siyempre, parang mayaman. Bakit gusto mo maging mayaman? Kasi makatulong ako sa kanila. Oh, very good ka dyan. Ay, ikaw naman. Ikaw naman, Apple. Nahihiya siya. Doon ka lang hindi ko papakita yung mukha mo. Black. Sige, dito na lang. Si Natalie na lang yung i-video ko. Sika mo nga. Pudaw kakat. Pudaw kakat. Nagagin na sa malaking nyo. Oo, sabi ko. Uy. Okay, sigamot Apple. Inyo ti kaya mumot no lumakdal ka. Anong pangarap mo? Maging teacher. Pero sa puso mo, ano bang gusto mo? Pulis. Anong ginagawa ng isang pulis? Sa dinami-dami ng kurso na pwede mong kunin, bakit pulis? Gusto ko lang. Gusto mo lang. Ayan, yung gustong magpulis. Ayan. Ayan. Siyempre, gawain ng pulis na manghuli ng mga kriminal. Ay, na! Yan saan nakakaroon ng tiba. Pero ganito man. What? Oh, 'di ba ang gaganda ng mga pinsan ko? Ayan. Yun yung pinakabata naming pinsan, si Sarah Jane. Nakadumog. Sarah Jane! Hello! Kumita mo nga ng paiso niya. Muna na ganan. Ay! Anong gusto mo paglaki mo? Ha? Oh. Nagpintasan. Nagpintas dati nga ading count. Ay na! Gisaman! Ay na na! Babain mo. A few moments later. Ayan, uuwi na sila dahil si Sarah Jane hindi pwedeng mahapunan dito. Ingat! Bye-bye po! Bye-bye! Sarah! Bye-bye! Yan, uuwi na sila sa kabahayan mga kaayat. Kaya, umuwi na po sila. Ba't ka naiwan? Ayoko. Saan naman po ako sasakay? Nga naman, sa gulo. Ayun si Papa mga kaayat.
kumuha siya ulit ng ano. Yung titawag di dyan. Lantong sa Ilocano. Lantong sa Ilocano guys, yung kinuha niyang kamote. Naglantong siya ulit dahil yun nga, yung pinakita ko sa inyo kanina guys, yung wala pang tanim dahil nagkulang sa lantong. Ayan, kumuha siya ulit. Andyan na siya. Tataniman ulit. Ay, tataniman. Yung bakanting lupa doon na wala pang tanim. Ayan, magsisimula na si Papa na magtanim ng kamote. So, ayan guys, 10:36 na lang, umaga. Maga kaming kumain. Ayan. Bali dito mga guys, itong kamote na to, ayan kung makikita nyo ito, yan dito siya nag-uugat, dito siya namumunga ng kamote. Yan. Makikita nyo, pinapahiga lang ni Papa yung matatabang tangkay.
A few inches later. Tapos nang magtanim si Papa ng kamote at may sobra siya. Ito. Ayan. Ipapakain namin yan sa mga kambing. Tama. Bali, hindi ko na na-video guys. Isinilong namin sila doon sa dati. Sa dating silungan nila. Kung makikita nyo naman guys, oh. Walang mga damo dito. Kaya ibibigay namin yung paghahati-hatiin namin, ay hahati-hatiin namin yun. Kamuti sa kanila. Kawawa naman sila. Walang mga damo. Oh, ito. Ayan, kumakain na si itim kambing. At ayun naman yung Amerikanong kambing. Dalawa yung Amerikanong kambing namin. Yan. Ang laki na nila. Kailan lang. Ginagawa mo. Badi na kayat. May amo mga mulang data. Tanang sulitan. Kabutong da kamot. 1 hour later. Ayan mga kayat, nagluto si Lenlen ng sopas. Siyempre may bisita tayo. Andito si Krista. And kadarating lang po ng aking ipag si Julie. Ayan. Hello, kaayat ko ng Tapos ayan. Ayan yung sopas. Tapos soft drinks. Ayan, kasi nga wala kaming magawa dito. Kaya nagluto kami. At ayan, tingnan nyo si Julie. Ang laki ng niya, lagayan niya. Gutom na gutom. At ayan, Coke. Ayan, tara mga kaayat. Merienda. Merienda muna tayo. Bago tayo umuwi sa kabahayan. And syempre, meron din kaming nilulutong mani. Yan, nilalaga ni Papa itong mani. Pasensya na mga kaayat ha. Kasi madumi itong kubo namin. Wala kasing time na linisan dahil busy dito. Sopas. Ayan.
Naghuhugas na sila ng plato. Dahil maya-maya uwi na kami. Ayan. Ito yung hinugas ng kapatid ko. Yung may itim na kasurola. Pinaglutuan ng mani at saka sopas. Hinugasan naman na ni Ipag ko yung buti, oh. Ginagawa mo. Ayan, ito yung pinanguhugas namin. Pinanguhugas namin ng ano, may itim na kasirola. Itong dapo. Nyati Tagalog na. Abo. Yung abo, mga guys. Wow, luminis na. Ayan, natapos din ang trabahong bukid. At ayan na si Papa. Naidlip muna konti, guys. Napagod. Uwi na kami. May oras eh. Ginagawa mo. Alas 2. Uwi na kami. Kasi wala naman na po kami gagawin dito. Pasensya na guys kung hindi ko na naipakita sa inyo yung sili. Bali next time na lang guys pag mag-aabono na kami. Uwi na muna kami guys. Ayan. Sakay na kami. Uwian na. Ito dala ni Julie. Nanguha siya ng lupa guys para sa itatanim niyang mayana. Ayan. Siya yun, agawit ka yun. Kuyak ta ako. Bagan na ako. Sundin mo na si ate ko doon. Ayan, yung mga tinanim naming kamote. Tinanim pala nila. Yan. At ayun na yung sili. Yan, yun na yung sili. Mga kaayan. Ready na siyang abonuhan pero hindi pa alam kung kailan. At sa dulo, doon, mga kaayan, nakatanim na din ng ng kalabasa si Papa. Kalabasa ulit. Ayan. Ito yung mga kalabasa, oh. Ang bilis lumaki, kailan lang nung tinanim mga kayat. At dito sa kabila, ayan, kamote. Kamote ni tatay.